Hello world! Hello mga kababayan ko! Kumusta po ang lahat? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Ito po ngayon ang Baguio City. Ang dami pong mga bisita, mga turista na dito po din galing sa ating bansang Pilipinas. At maraming educational tour po sa ngayon. Dahil po palapit na po ang ating holiday. At syempre, alam nyo naman po ang ating kasayahan ay mamasyal, nakasama po ang ating mga kaibigan, ang ating mga pamilya, at sa dami ng tao, hindi po tayo nakababa dahil wala po tayong parking. At ano ba ito? Good Shepherd po yan na papunta. Eh ngayon mga kababayan ko, kumusta po ba ang ating mga buhay-buhay? Good Shepherd po ito yan. Kaya lang dahil sa Good Shepherd din, marami din po ang papunta sa Good Shepherd yan. Good Shepherd. Sa dami po ng mga bisita, halos hindi na maka-accommodate ng parking area. Yan. Shout out to everyone, mga kababayan ko. Miss nyo na po ba ang pumasyal sa Baguio City? Yan, marami po tayong turista ngayon, mga balikbayan, mga taga rito. At syempre, alam niyo na po ba na dahil sa malamig po yung klima ng Baguio, maganda po dito talagang pumasyal. At today is Sunday. Bakit may wire pa dyan? Traffic pa po. Kanina pa po kami traffic. May mga jeep pa. Yan. Pababa na po tayo. Pabalik na po tayo sa baba dahil po wala po tayong parking sa may Mines View Park. At nadaanan din po natin yung mansion. Pero sa dami po ng ating mga kababayang Pilipino, mga turista, hindi po natin sila pwedeng mabidyuhan yan, mga condominium type na mga parenta. At gusto nyo pong mag-invest dito, maganda din po dito mag-invest. Marami na rin pong mga well-developed na mga condominium type. May Mines View condominium. Tapos marami po dito na school, syempre. Maraming salamat po sa Diyos sa inyo pong suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel Pilipino TV at Filipino Life Stories. Maging bahagi po kayo, mga kababayan ko. Mag-comment, mag-suggest lamang po kayo at tayo po ay sasagot sa mga katanungan po ninyo, kung ano po yung mga katanungan nyo po. Ito po yung sa pababa na. Naapektuhan din po ang Baguio City sa mga nagdaan na bagyo sa Typhoon O1, pero mostly sa mga guys sa Cannon Road at sa La Trinidad, Benguet. At awa ng Diyos po na nakakasurvive po tayo dahil tayo po bilang Pilipino ay matiisin, masipag, ang resilience po, ang sariling sikap po natin. Hindi rin po tayo na masyadong umaasa sa ating gobyerno, although meron pong mga ayudahan ng ating gobyerno. Syempre bahagi po yun ng ating binabayad na tax. Kaya bilang Pilipino, syempre, kaya nga mag-registered po tayo para po bumoto po tayo at may karapatan po tayo sa bawat batas na ibinabatas. Kaya gawin din po natin yung ating responsibilidad natin bilang Pilipino. Magbayad po tayo ng SSS po natin, ng Pag-ibig, ng PhilHealth, at yun po ang ating insurance po later na makukuha. Na sana po panawagan po natin sa ating gobyerno na maging maayos po ang ating gobyerno, na mawakasan na po ang korupsyon sa ating
bansang Pilipinas, para po naman ang ating mga OFW hindi po nasasayang ang kanilang mga remittance at napupunta po sa tamang tao po yung dapat na masuporta ng ating gobyerno. At alalahanin po natin na kasama po tayo, lahat ng binibili po natin ay meron pong tax na naka additional na 12%, kaya tayo po bilang Pilipino ay alamin po natin ang ating karapatan. At syempre maging bahagi po tayo sa ating gobyerno, magtulungan po tayo sa ating gobyerno. Tulungan po natin ang ating Presidente Bongbong Marcos sa kanyang magandang adhikain sa bagong Pilipinas at bagong Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat, at sa susunod po natin ng mga videos at maging bahagi po kayo. Thank you very much. God bless everyone.